Ayun na nga mga butterfly. Ang babalik muli ang vlogger niyong walang S, si Lhey para sa panibagong video na siguradong kayo ay mag-e-enjoy! Ang topic natin ngayon is 5 Filipino words without exact English translation, part 2. Kasi meron na akong part 1 yan. Lalagay ko sa link below kung gusto niyo mapanood yung part 1. So, katulad nung last time, nilagay ko ulit dito sa phone ko yung 5 words na na-search ko sa internet na i-introduce ko sa inyo ngayon. So, let's go! So, ang unang word natin is baduy. Sabi dito sa na-search ko, ang baduy daw is when you wear mismatching clothes or just seem out of fashion. So, yung baduy daw na word is, ito daw yung kapag yung damit mo is hindi bagay, halimbawa, yung pagkakaterno mo ng damit, yung pang-itaas mo sa pang-ibaba mo hindi bagay, yun yung baduy. Tapos, kapag daw yung suot mong damit, wala na sa fashion, makaluma, minsan nga tawag sa'yo, manang, gano'n. Next word is usog. So, usog, sabi dito sa nabasa ko, a Filipino superstition where usually an unsuspecting child could suffer from an illness when greeted or complimented by strangers. Ano daw yung usog daw is paniniwalang Pinoy, paniniwala ng Pilipinas na kapag yung bata ginlit mo na, ay, ang ganda naman niya, ang cute naman niya, tapos sinakitan siya ng tiyan, o basta nagkasakit siya, sumakit yung ulo, nilagnat, ayun, nausog mo daw siya, ikaw yung nakausog kasi binati mo siya. Parang iba yata siya dun sa balis. Yun, sa balis. Next word is torpe. Torpe, sabi dito sa search ko, torpe daw is a person who is too shy to express or pursue a amorous desire. So, yung torpe, ito yung halimbawa, may gusto kang sabihin o may gusto ka sa isang tao, pero hindi mo masabi-sabi kasi nga nahihiya ka, yun. Sa iba, shyness lang siya, pero dito sa atin, tinatawag natin siyang torpe. So, yung pang-apat na salita sa listahan ko is yung word na knacks. So, wala tong exact English translation kasi nga, itong knacks is just an expression dito sa Pilipinas. So, kung expression siya sa Pilipinas, so, sabihin, hindi siya exact word talaga sa ibang lugar. So, sabi nga dito sa na-search ko, an expression usually an expression usually uttered to someone who just experienced something amazing. So, yung knacks, isa lang siyang expression na ginagamit kapag may something amazing na nangyari sa'yo. Yun. Something amazing kang marinig, ganun. So, the word knacks is just an expression made by Filipinos. At ang huli nating salita is ang word na pang-ilan. So, pang-ilan, sabihin, pang-ilan ka, pangatlo, pang-apat, pang-ilang row ka, ganun. So, base dito sa na-search ko, sabi, pang-ilan usually used when asking a particular chronological placement of a person, event, or things. So, ang pang-ilan is pagtatanong kung pang-ilan ka, exact. So, kasi, yung taga-ibang bansa, diba, base din sa tinatanong nila kung pang ilang upuan, diba yung English nila doon kung pang ilang araw, diba? Sa atin kasi, pang ilan, kahit anong tanong, yung word na pang ilan pa rin na ginagamit natin. So, may tanong ako sa inyo. Ano ang English ng pang ilan ka sa inyong mga magkakapatid? So, I'll wait your answer on the comment section below. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. Hanggang sa muli, paalam!